Hi everyone, welcome back to my channel. If you're new to my channel, my name is Christine and welcome to my channel. And if you haven't subscribed yet, subscribe to my channel, and also don't forget to click the notification bell button so that you'll be notified every time I do upload a new video. Alright, on today's video, I'll be sharing with you what I got from Walmart. So I got it a couple weeks ago. So I want to save it for next year. So I got a couple things that I want to save for next year for Halloween and fall. So, you know guys, if you shop all the time at Walmart, they do have sale all the time after done with the, like for example holidays, like for example Christmas. After Christmas they sell a lot of things for Christmas decoration and everything for Christmas. So 2 weeks ago I think I bought this Christmas, no not Christmas, 2 weeks ago I bought this decor from Walmart that I wanna save for next year. So first that I got this lantern for Halloween. It is so cute. I don't know if like has lids on it, but I noticed there's no lids on it, but I don't care. It doesn't matter, but it's so cute. I don't remember how much is it, but they're all on sale already, so I decided to grab this one and save it for next year. Super cute lantern. Got those little lights. See that lights like inside? Very cute. Halloween decoration. You saw it in your like living room or your window, whatever you want to put it to like decor your Halloween. I just love how it like super cute, and I'm excited to decor this for next year. So next is I saw this super cute Snow White costume, and Disney baby Snow White costume, 6 months plus, 6 months older siya. Super cute Snow White costume, and ano siya, dress na may kasamang headband. Super cute. So nakita ko siya tamang-tama, kasya to kay Ella hanggang sa mag 1 year old siya. Pwede na tong ano niya, costume niya pag 1 year old. Snow White costume. Ang cute, sobrang cute. Gustong-gusto ko yung headband. Super cute ng headband niya. Ganito yung itsura niya guys. Very cute Halloween costume. So dalawa lang yung nabili kong Halloween decor. Yung isa yung lantern na super cute, tsaka yung pangalawa yung costume, yung Snow White costume na gusto kong ipasuot kay Ella. Sobrang cute. Excited na akong matry niya tong Halloween costume na tong Snow White. Ang cute, ang ganda ng headband. Gusto ko yung headband tsaka yung style ng dress. Sobrang cute. So tingnan natin kung ma-try on natin. Tingnan natin kung pwede kong i-try on kay Ella at gawa natin ng video. So next naman yung fall decor naman yung nabili natin. So meron ako ditong panglagay sa wall. Ganito siya guys. Ganda. Welcome fall. Ewan ko ba, gustong-gusto ko talaga yung mga decor sa bahay. Kaya lang, dito sa bahay namin, hindi pwedeng, maraming decor kasi maliit lang yung bahay. Saka na lang pag lumipat kami ng medyo malaking bahay, doon na lang tayo maging crazy sa mga decor. Pero ngayon, konti-konti lang naman yung, yung mga binibili kong decor kasi nga hindi naman pwede naman mag-decor dito, kaya lang hindi naman kami dito titira ng pangmatagalan, kaya sa susunod na lang sa susunod na lang na bahay magbabawi na lang tayo ng mga decor. Ito sobrang ganda, i-save ko na lang siya para next year. Ikakabit ko sa baba sa wall sa may pintuan. Maganda siyang ikabit. Tapos yung last, ito talaga yung gusto kong bilhin. Tumingin na talaga ako sa online, kaya lang medyo mahal talaga sa online. Mga nasa $30 plus pataas yung yung pang-decor na to. Kaya yun, nung nagkataon na nag-sale sila, ayun, grinab ko na yung opportunity. Binili ko na talaga siya para i-save ko sa
sa sunod na taon, next year. Sobrang ganda. Gusto ko. Ito ganda na yung pagka-style niya. Pag binili mo to online, malamang siguro mga $30 plus siya. So nabili ko na lang siya ng siguro mga $9 ko nabili to, naka-sale siya. So isa-save ko to para sa next year, ilalagay ko sa harap ng pintuan. Yan, sa labas, sa harap ng pintuan para sa next year na fall season. Tips ko lang pag pumunta kayo sa Walmart or mag-shopping kayo sa Walmart pag nandito kayo sa US, tingin-tingin kayo kahit na sa mga damit, sa house section, sa clearance area. Pag na-timing nyo, talagang marami silang naka-sale na sobrang mura lang talaga. So ito nga nabili ko to ng ang laki niya, ganito siya. So ito, nabili ko lang siya ng parang $1.94 lang ata itong pang wall decor na to. So sobrang mura na talaga. Ayun nga guys, yung tip na pag pumunta kayo ng Walmart, abangan niyo yung pagkatapos ng end ng season kasi nagsisale sila ng murang-mura. Murang-mura na. So, pwede nyo siyang isave or pwede nyo siyang gamitin. Katulad ng marami akong nabiling mga, yung washcloth tsaka hand towels na naka-sale na 10-pack lang siya pero lang siya, $1 lang siya. Nakalimutan kong isabay dito pero nasa baba siya. Bumili ako ng siguro 2 pack ng 10-pack, nasa isang $1 lang siya, and then yung the rest nasa $2 lang ata. Yun yung dishcloth na pang ng basahan sa kusina. So sobrang mura na talaga ng mga pwede nyong mabili pag na-timingan yung naka-sale sila kasi sobrang na talaga, sobrang laki na rin ng nasisave na pera, di ba? Lalong-lalo na itong mga decor na to na nabili ko. Yung reef, ito talaga yung gustong-gusto ko kasi wala akong fall reef na panglagay sa pintuan. So, inabangan ko talaga tong pagkatapos ng season. Inintay ko talaga siyang mag-sale. Tapos, ayun, sa wakas nakabili ako ng panglagay ko sa harap ng pintuan sa labas. Gusto kong maglagay ng decor sa pintuan, sa harap ng pintuan. Ayun, sobrang ganda, ang cute-cute niya yan. So, $9 lang nabili ko. So, hindi naman siya sobrang kamahalan. Kayang-kaya ng bulsa natin, hindi masakit sa bulsa.